kukul. Bata pa kukul. Ang Call! Tagol! Morning, tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Ginastusan ko po ang boyfriend ko para makapunta siya dito sa Taiwan. Feel good morning sa lahat ng sobrang suking tagapakinig at tagapanood sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Kayo po ang libangan ko dito sa Taiwan. Lagi po ako nag-aabang. Tawagin niyo na lang po akong si Kiara. Nagtatrabaho po ako sa isang factory dito nga sa Taiwan. Breadwinner po ako at naiintindihan naman po ito ng boyfriend ko na si Nick. 3 years na po kami. Nandyan po siya sa Pilipinas. Ang trabaho niya naman, isa naman po siyang nursing aide. Ako naman 1 year pa lang dito mahigit sa Taiwan. Sabi ko, promise, pag nakaipon ako, makakapunta ka dito sa Taiwan. Wala kang alalahanin. Magbabakasyon tayo para magkasama tayo dito. At dito na nga po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Bakit ba tumawa? Sorry. Mahal. Ikaw ba yan? Wait lang, kinis mo ako. Hindi ko pa sure kung ikaw yan. Ako to, grabe ka naman. Ang tangkad mo pa lang. Guwapo mo pa. Ang sarap mo mukbangin. Uy, aba, tara na. Wait lang. Rico. Wala ka bang gustong bilhin muna? Pero marami naman bilihan doon sa labas. Ano, ready ka na? Uy, pasensya na. Na-delay yung flight Nahirapan namin. ka ba? Di naman. First time ko kayang umalis ng Pilipinas. Kaya nga, ikinabahan ka ba sa airport? Nabahan ako sa immigration. Buti hindi ka patanga-tanga sa airport. Siyempre, sinunod ko naman yung payo mo eh. Oo, basta magmukha ka lang hindi tanga. Okay yan, mahal,
sabi ko ni. Tara na. Saan ba tayo pupunta? Check-in agad. Di pwede. Uy! Tagal, miss ko na. Hindi, yung ano ko, yung mga gamit ko pala. Oo. Tara, Ay, punta na mama yan. Ha? Ha? I-check-in muna natin itong mga bagahe ko. Tapos, alam mo na, bago tayo mamasyal. Siyempre, kailangan charge. Tara. Miss ako itong... Aray ko, dahan lang. Walang dahan-dahan Oo, sa na-hook babae. ka. Oo. Salamat pala ha, pinapunta mo ko dito. Daming dada. Ayoko nang mamaya. Ganun ng ba yun? kwentuhan. Halika. Mahal, ready ka na? Ready na yung itinerary natin, ha? Tapos mamaya dinner muna with my friends. Di ba yung mga kinakwento ko sa'yo pag magkausap tayo? Uy, mag-pay attention ka sa akin. Cellphone ka ng cellphone. Hindi, sandali lang kasi yung sa trabaho to eh. Ano ba yan? Ano ba yan? Bakasyon eh. Unti lang yung time mo dito eh. Ewan ko sa kanila, pag wala ako dun, para namang walang ibang mga nursing aid. At tingin nga. Hindi, okay na yun. Oh. Mamaya ka na kasi mag-cellphone. So, ayun nga. Ang uunahin natin, ilalas natin yung Taipei 101. Yung pinaka-paborito dito ng mga tao. Tapos, gusto mo ba National Palace Museum muna? Magugustuhan mo dun. Mahilig ka pa naman sa art. Oh, ikaw, wala naman akong alam dito sa Taiwan eh. Hindi ako nga ba? Dito ay rumboy. Ano yung rumboy? Ayun. Thank you, Kuya Rapino. Ikaw nang boboso ka, ah. Nagugulat ako sa rumboy. Ay, meron pa dito yung, alam mo yung Ano pang- nakikita mo sa mga friends mo, yung sa trend, sa release ng trend. Tas, Talaga yun. ano ba yun? Pangalan nun, Boyet? Dito ba yun? Ha? Yung nasa gilid ka lang? Oo, yun. Dito yun. Dito pala. Sige, kahit sana. Basta marami. Gusto ko, chill ka lang. Ako nang bahala. Alam mo naman, pinag-ipunan ko to. Kaya, ayan, natingin na naman sa cellphone. Hindi, kasi nga sa trabaho, sige na. patayin ko na Airplane lang. mode mo muna yan. Ako nagtatampo na sa'yo, panay ka cellphone. Relax. Ako nga, hindi mo mahamak ng cellphone, no? Iba hinahawakan ko. Uy, ano ba Ay, yan? Sarap eh, na-miss ko eh. Okay lang kahit malambot. Pagod. Sorry. Halika nga dito. Ikaw talaga. Pero seryoso, na-miss kita. Na-miss Miss mo. din kita, syempre. Kaya nga ako nandito Guwapo mo naman. eh. Kahit may pimple ka. Ano ka lang? Pag tumawa ang iyong Sobrang saya ko po, Uncle and Tita, na nagkasama kami ni Nick dito sa Taiwan. Kinakausap ko nga siya, dito ka na lang. Meron ako na mga alam na kumpanya na open. Kakatrabaho ka dito para magkasama na tayo lagi. Tapos pinakilala ko na rin po siya sa mga katrabaho ko at sa mga circle of friends ko dito sa Taiwan. Oo nga, mas maraming opportunities dito. Huwag ka na bumalik doon, di ba, Kim? Correct. Basic. Oo, marami dito, bay. Kahit sa factory, bay, ang dami mong trabaho dito. May kaibigan ako dito, si Longlong. Sa factory rin siya dito. Si Longlong. Longlong. Longlong, tabi long, walay mata, walay ilong. May, alam mo, Bong, may something ba kayo ni Longlong? Kasi lagi mo siyang buhang bibig eh. May kaibigan ko si Longlong eh. We. Oo nga. Umaming ka na. Ganyan kami. Umaming ka na. Mahal ko si Longlong. Pero dito ka na Nick. Oo nga, paring Nick. Marami kang pwede trabahoan dito, paring Nick. Nick. Yun Malaki nga, ba kasi- yung Nick mo? Uy, huwag kang ganyan, Kim. Nainggit ka lang.
Eh, Oo nga, Yung- convince nyo nga to si baby ko, baby. Oo nga, dito ka Dito na. ka na. Parte, tsaka si Trixie, yung jowa niya, dito na yan. Oh, yun, dito ako nakahanap ng Oo. jowa, ano, At saka, Burmese Python. Ang laki. Ang laki, Mars. paano sa kamay? Yung laki, Mars, paano sa kamay? Sige, sige. Sabi mo, stop, Hindi, ha? yan, yung Stop. stop. Ikaw magsabi, ako magsasabi ng Sige. stop. Stop! Ganyan kalak. Oh, hindi Hindi pa. harap pa sa'yo, parang King Cobra. Oh, hindi pa yan galit. Paano pa galit? Gaganon na talaga yan. Kaya, Eh, dito ka na, Nick. Kami ba? Tsaka pwede naman kayo mag-rent-rent lang muna. Mura dito, promise. Ano? sayang din kasi yung trabaho ko sa Pilipinas eh. Kasi mga 6 years na rin ako Bababae sa- ka lang yata eh. Bay! Oo nga, Nick! Kasi pag gusto, may paraan. Pag ayaw, Bong! Pag ayaw, ayaw talaga. Hindi, may babae. Pag gusto. Uy, kayo, napaka-malisyoso nyo. Huwag nyong itulad sa iyo, Bong. Kilala kita, may jowa ka sa Pinas, may jowa ka sa probinsya nyo, may jowa ka dito. Meron pa! Meron pa ko jowa sa Thailand. Loyal to si Nick, di ba, mahal ko? Oo naman. Binigyan niya nga ako ng silver na ring. Thank you, mahal. Engagement na ba to? Hala! Pero din ako yan. Yun silver. Yun. Ah, Hoy! Di ko na-gets. Pag-uusapan namin pag depende. Sayang kasi trabaho ko, may award din kasi pag umabot ng 10 years, ganun. Tsaka, hindi pala. Tsaka nag-promise na kami na di ba mahal, mamaya pupunta tayo sa dun sa papasyalan natin. Mamaya magpa-promise na kami dun na alam mo na, kami na talaga forever. Oo naman. sana all. Basta, di na lang ako mag-talk. Yan ka na naman. Kasi, Bong, may, ano yan? may kutob ako eh. Anong kutob mo? Alam mo, Sa konsensya tayo mag-usap. Hindi, check. Hoy, isama niyo ako dyan. Rexy, check ng check sa cellphone eh. Check ng check sa cellphone, tinan mo. Hindi mapakali. Alam ko yung galawan kasi galing na ako dyan. Ganun ba yun? Oo. Ganun ba yun? Check ng check sa cellphone. Alam mo, may ibang babae yan. Pero syempre, wag muna tayong Huwag tayong judgmental. Hindi. Judge na natin yan. Meron yan. We listen and we don't don't judge. Ano muna tayo? Kumbaga, mag-ipon muna tayo ng resibo. Umahal kayo ka na. Mahal, nagsiselfone ka na naman. Ano ba yan? Sala yung subo mo sa akin. Ay, sorry. Hindi kasi yung trabaho nga. Hoy, anong pinagbubulungan nyo dyan tatlo? Wala. We listen and we don't judge. Nag-listen lang kami. Sama kasi ako sa mag-judge. Nakikinig lang kami sa usapan nyo. Kinikilig kami eh. Oo na, kakaingit eh. Tsaka We sa- listen and we don't judge! Kayo magbayad ng kinakain natin kasi syempre sumama kami eh. Alam mo, pare, dito sa Taiwan, pare, malaking opportunity dito. Meron akong kailala, yung si Uncle Noriel at si Teresa. Galing din ng Taiwan yun. Ngayon nagnegosyo na sa Pilipinas. Yun, kumbaga, hindi naman forever dito. Mag-ipon lang kayo. Tama. We listen and we don't judge! Hindi naman kami sa nagmamarunong na pero maganda mag-ipon na kayo tapos pag uwi nyo, bubuo na kayo ng maganda boy sa Pilipinas. We listen and we don't judge! Nakakatuwa naman yung mga kaibigan mo. Oo, pasensya Sorry, ka pagod na na. pagod ako. Pero mahal, ano masasabi mo dun sa mga sinabi nila na Dito na, magtrabaho? Oo, promise. Ang gandang opportunities kumpara dun sa sinusweldo mo sa ospital. Promise, naman, di mahal. naman yun sa- Quadruple. Promise. Di naman Tas, sa sweldo yun, mahal Hindi eh. naman tayo forever dito. Uuwi naman tayo. Tapos doon tayo magninegosyo. Sige na, magandang future natin. Mahal, I promise na iniisip ko lang naman to. Nagsiselfone. Ano ba? Ano na? Hindi ba pwedeng Hindi, dali. Alam mo? Check lang ako na message. Chine-check lang ako. Ito naman. Hindi, yung... wag mo akong kausapin?
Si Dr. Brandon. Sa isang minuto, Sandali. 4 na beses mo hinahawakan yung cellphone mo. Hindi ka ba Nick, isang linggo ka lang dito. Hindi mo mabatiis yung cellphone mo? Oh, relax, ba't ka nang gagalit? Si Dr. Ngayon ako pa yung galit. Sino hindi magagalit? Si Kung ako kaya mag-cellphone habang nagkukwentuhan tayo. Si Dr. Brandon kasi, close ko yun na doktor. Hinahanap niya kasi ako. Pag Wala may bang sasab sa'yo sa trabaho mo? Oh, relax lang. Eh, bakit ka nagsisi? yan na, yan na, yan na. Halik. Oh, Bayad. sorry na. Bayad. Huwag na magalit. Kakainis ka kasi. Tulog na tayo. Maaga pa tayo bukas mamasyal. Di ba sabi mo, ano yun, 101? Patikim mo na. Ha? Na naman, tuyot na ako. Parang hindi ka naman sabik. Sabi ka kung siyempre galing pa akong biyahe. Paano ka pagod na pagod matutuyot? naman. Hindi. Ubus agad. Hindi kasi pagod nga ako sa biyahe. Wala pa akong tulog. Galing Ayoko duty. na, no. Rumekta ako sa airport. Hindi, ayoko na. Pag ayaw may dahilan. Oh, sige na nga. Alam mo naman. Parang ayaw naman ito. Anuhin mo lang yan. Gagana din yan. Ano magalit? Sige, ako na bahala Mahal naman Napapahiya na Ano ako mong gagawin ko dyan? May Sige na, babae sige na. ka yata Wala. John, sige na John. Galaw-gaw. Mahal. Oh, yan na. Tingnan mo. Oh. Sige na. Sa sobrang sabik ko po na makasama si Nick dahil 1 linggo lang siya ay nag-leave pa talaga ako sa trabaho para makafocus ako sa kanya. Pero sobrang napapansin ko po talaga na cellphone siya ng cellphone. Naisip ko tuloy, ganun ba talaga yung mga lalaki? Pagkasama niyo po yung girlfriend niyo, cellphone kayo ng cellphone. Hanggang sa last day niya na po sa Taiwan. Ayan, Mahal, nakaligo na ako. Paabot ng isa kong jacket, ipasok ko na lang yun sa maleta kasi Sige. Okay na ba lahat? Baka may naiwang ka, ha? mahal, Ay, naka-ready na ako. Hatid na kita. huwag mo na pala ako yatid sa airport. Ulit? Huwag mo na lang ako yatid sa airport. Okay ka lang? Uy, ano ka ba? Hindi pwede yun. Ako dahil... Di nga. Okay lang. Ayoko rin na Hindi mag-bye-bye kita kasi pababayaan. nalulungkot ako Hindi eh. kita pababayaan. Wala, ganun talaga. Mahal natin ang isa't isa. Ihatid kita. Halika na. Di Andiyan na na nga. yung Grab. Sorry. Mahal? Sorry. Mahal? Yara, Naiyak ka ba? Anong nangyari? Mahal? Naiyak ka? Mahal? Bakit? Ba't ka nagsusorry? Gusto ko na sumabog nung makita kita. Pero kailangan ko na lang ito gawin kasi nandito na eh. May nabuntis ako. Nick? I'm sorry. Hindi Hindi ko sinasadya. Naplisan lang eh. Sorry talaga. Ulitin mo sinabi. Ayoko na sirahin yung... Kapal na mukha mo, kulang pa yan. Kulang pa yung sampal. Kulang pa yan. Ang kapal na talaga sa Ang kapal na mukha mo, Nick. Nick, ang kapal na mukha mo. May nabuntis ka. Ang kapal na mukha mo. Sorry. Ano sorry? Hindi kita mawawala. Wala ko na mukha mo. Ang kapal na mukha mo. Alis na dyan ka na. Ayaw, Tebo ko! Ang kapal na mukha mo, Nick. Wag mo
tigilan mo Tay, ako, tigilan patawad mo. mo na ako. Tigilan mo ako! Nangako ka pa, ha? Pasumpa-sumpa ka pa. Pasumpa-sumpa ka pa.